alignment lang natin. Masasakit ang katawan mo, pagod na yan. Pagod. Overfatigue. Pero sa'yo, wala rin sakit. Kunti-kunti na lang. Nawala na. Kailangan mo makapagpahinga. Yan. Overfatigue yan. Hayaan mo na yung maligno. Wala namang problema yan. May balance mo na yan. Basta importante, malaki ang nabawasan sa sakit. Kaysa sa hanap ka ng hanap, nag-iisip ka kung talagang kinukulam ka. Hindi ka na kinukulam. Kung pasin yung mga nangulam ko, wala na nangulam. Straight lang. Straight lang. Straight lang. Relax. Tingnan yung sa beses. Maninibago ka sa katao mo, pahinga mo lang yan. Tingnan mo ulit. Anong paramdam? Lumuwag agad, di ba? Ito, overfatigue din ito. Kasi, walang pahinga. Kung walang construction, hindi mo kukuha yung building o bahay. Kaya mahalaga tayo. Diba? Sarito ko yun. Importante, gumaling na yung asawa mo. Ano ba ang mo ngayon? Bakit? Kinakanta ka na. Nakakaramdam ka ng antok. Kanina, hindi ka nakakaramdam ng antok. Sumas na tulong mo. Kaya mo na yun. Basta importante, salamat pa rin sa taga-tagtinag naman sa'yo, taga-liti, lahat yan. O, di ba? Gumaling ka na. May kilay. Straight. May pilay siya, may pilay. May pilay. May pilay ito. Nagbago ngayon mong amo eh. Namumula na. Ano ito yung masasawa mo? Yung pagkatapos ko nung tinapong na sareno, yung baba mo yung face mask mo. Oh, naging aliwalas na, nawala na yung maputlang ng may timitin. Maputla ka na nga kanina, may tititil pa. Kung ngayon nakakahinga ka na, hindi ka pa naihi, di ba? Simula kanina. Dito yung pagpasok mo, hindi pa, antay mo yung tubig, pusa ka niyang iihi. Pag umihi ka, giginhawa na katawan mo kasi yung sakit mo, sinisip-sip pa ng tubig. Tayo. Importante, malaki naman bagay na wala sa'yo sakit, kabante. Ay, hindi ka kapagpila. Hindi mo maintindihan sa sarili mo, kung madudumi ka pa, pinagpapawisan ka ba, etc. Relax lang. Opo. Anong paramdam? Ano pakiramdam mo? Huwag. Pero ikaw, hindi ka kinukulam ha? Yung asawa mo, hindi kinukulam. Tama yung sinabi ng doktor niya. Pag nagkaroon ka ng sakit dito sa puno niya, magkakaroon ka ng sa baga sa TB. Pag nagkaroon ka ng sakit sa TB, gagamot ka ng 6 months. Ano ba yung pneumonia sa pneumonia? Magkakasunod na sila. Pneumonia kasi yung natin. Oo, lahat yun. Kasi wala ka sa balancer eh. Pananalangin. Tapos lahat yan, pati siya mo, sasakit, wala sa alignment, hilo, panginginig ng katawan, overfatigue, pagod, lahat yan. Sabayan pa ng elemento. Di ba? Kaya sabi ko sa iyo, good morning po, watching from Riyadh, KSA. Mega shoutout po. Panoorin niyo lang si ate kanina doon sa Facebook page na maraming salamat na gamot. Okay na taga. Nagbago na mukha mo hindi ka na masyadong matanda at stress. Bumata ka na. I-make sakto ng edad mo sa 45. 45 ka ba? Kanina, akala ko 60 ka na eh. Ngayon, okay na. Higa ka rito, sir. Kahapon ka pa sana gusto pumunta eh. Kaso, pasensya na. Napunta kami sa Badro, sabi ko, Ito mag-alala. Sa nakalista kayo, manalig lang kayo. Diba kasi yung hapon yung pakiramdam ko yung napunta ka dito? Lahat kasi. Iba talaga yung pakiramdam ko. Ngayon, ano naman pakiramdam mo ngayon? Okay naman. Salamat ka sa Kong Jesus Nazareno. Ito naman asawa mo, walang ulam. Alignment lang, pagod na to. Wala kasi yung pahinga. Walang pahinga. Lagi magdasal kay Kristo para bigyan ng ano. Importante, mabalance natin lahat ng hangin niya, ma-alignment. Diba? Straight. Hindi, upo, bibigyan tayo. Dagan mo lang. Hindi, ako lang. Diba? Ito. Ito.
Sige pa. Ayun. Diretso. Ah. Dulo-dulo. Ikot. Okay. Gumana. Tingnan ng ayos. Oh, di ba? Saglit lang. Oh, try mo ngayon maglakad. Nawala agad. Nawala agad sakit niya. Anong paramdam? Lakad pa. Oh, binalance ko lang yung hangin niya kasi siya walang pahinga. O, kita mo yung asawa mo, hinahantok na oh. Pero kanina hindi ka makatulog sa sobrang sakit ng katawan mo. Iba talaga ako. Oh, ibang-iba. Oo. Kaya baka mamaya nakangkas ka sa asawa mo, humawak ka maigi, baka nagdadrive ka, hindi mo alam tulog na asawa mo. Dahil pag nahanginan yan, sasarapan matulog yan. Eh pag nakauwi kayo doon sa... taga saan ba kayo? Ha? Oh, Green Hills ba? Ako nang titik mamaya. Ha? Alis ako ulit ako bukas kasi yung anak ko. Oo nga, ambang wala pang lockdown. Nag-visit kasi yung anak ko. Ano pakiramdam? Gumang na. Nawala na sakit balakang mo. Oh, wala na, di ba? Pagbalik ko ako, pwede ako pupunta ulit ako dito pag nagtakot ako ulit. Kung magpapacheck up lang kayo, pag ano mo na kaya po sinda. Oh. Hirap talaga yung anong number niya, ako sinda, no? Sa dami kasi nagtumataw sa akin. Nag-text kami sa FB, tapos tawag kami, wala. Kaya napunta naman yung sa... Kaya minsan binibigay ko na yung address namin. June pa lang puno na tayo eh. Sabi ko, punta na tayo doon. Ano, bago mag-pista ng Nazareno, balak na kayo pupunta nito. Try kami tumawag. Wala pa sa kapatid. Pero, importante, kahit matagal kayong nagamot, ano naman masasagot nyo kay Kristo na ginamot niya kayo ngayon? Ikaw? Malaki. Oh, wag. Oh, oh. Pauna kasi po, sa financial lang, talagang kukulangan ako pagsuporta sa kanya. Oh, lalo pag may sakit sa financial. Kita mo sa doktor pa lang, pero totoo naman sinasabi ng doktor, pumilyan siya. Kasi, syempre may elemento, hindi ka kinukulam. Kaya yung iniisip mo, tuwang-tuwa yung elemento. Ah, kala niya kinukulam siya. Uto. Oh, di lalo siya lumalakas. Pinangalan ko ako, binigyan ng antibiotic kasi puno na yung Ng gamot. hindi ako binigyan ng... Talaga hindi ka bibigyan ng gamot kasi ma-overdose ka. Mga doktor yun eh. Hindi, isipin mo, ilang beses ka ginamot ng doktor, hindi ka gumagaling. Ibig sabihin, hindi tumatalab yung gamot. Pero totoo yung sinasabi ng doktor, 100%. May humaharang. Dapat matagal ka nang gumaling kung wala kang sakit sa spiritual. Yung unang punta, pangalawang gamot mo palang pag-inom, 3 linggo, 1 linggo pa lang, umaabanti na yung sakit mo, umuurong na. Kaya hindi umuurong dahil meron lover boy ka na hindi nakikita. Doon ko talaga ito Doon ko sa Tarlac, pina-stay ko na 1 linggo yun siya para na, kasi pabalik-balikin siya ng gagamot nun. Yan ba siya ginamot? Doon sa Tarlac, Saan nga siya tumira? doon sa asawa ng katrabaho ko po. No. Kasi sila nag-endorse sila nagsabi sa amin. Yun ang mahirap, no? Makikitira ka pa. Mapakisama rin. Hindi ka rin makakapagpahinga. Oh, ayaw mo na, importante ginawa pa rin nila yung tulong nila sa iyo. Kaso talagang hindi alam ng ibang manggagamot yan na hindi ka kinukulam. Kasi konting sakit lang sa tiyan, sabihin kulam. Konting sakit lang sa pamanginig na braso, sasabihin kulam. Ang tinatanong dyan, ano bang ginagawa mo sa yung malakas ka pa? Binabase yan dyan, tinitingnan kung nagpa-check up ko sa doktor. Kung hindi naman, titingnan yung sa physical at spiritual kung talagang totoong may ka ng medisina. Tatalab na lahat yung gamot. Intindihan mo na. Pero ngayon, alam mo na ngayon, ang diskarte.
Healing water, inom ng tubig, panalangin. Kung hindi kaya, pumunta ulit sa manggagamot. Balik ako po. Mabalik ako dito. Mabalik ako dito. Ba't ka pa babalik? Kasi po, Ay, i-clear mo pa talaga. Wala ka talaga tiwala sa aking ama, ha? hindi, walang tiwala. Walang gusto ko eh. Bumalik ito. Eh, magaling ka na nga eh. Eh, kanina nga, halos hindi ka nga makagalaw-galaw dyan eh. Hindi, iba talaga yung pakiramdam ko kanina nung makita dito. Pati yung sakado. Oh, okay na yan. Oh, lagyan mo siya ng langis. Maglagayan ka ng langis. Oh, patayin ko na to. Shoutout mo yung mga nanood sa'yo. Shout out sa'yo. Oh, magaling ka na. Sa Apo Nazareno, Oh, sabihin nyo. Apo Angel. Oh, huwag nyo kalimutan mag-like. Tingin kay sir. Sabihin nyo, huwag nyo kalimutan mag-like Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-subscribe sa YouTube channel natin ni Apo Andel. at share. Share. Salamat. Ganon din sa Facebook page. Doon na natin nilive yung asawa niya sa Facebook page. Dito kuya sa YouTube channel to naka-live. Okay. Hinati ko lang. Salamat ha. God bless po sa lahat na nanonood dyan. Good morning po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning all sa lahat na nanonood. Ayos na si kuya, no? Wala na sa balakay yung asawa niya. Inaantok kasi matagal hindi siya natutulog. Thank you so much sa YouTube channel niyo po. Ano nito? Dalawang taon na higit yun. No, 2 taon na daw, naririnig niyo yun. Salamat. God bless all. Thank you. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share, mag-subscribe. Thank you so much sa lahat na nanonood. May meron kayo sakit na ganyan. Punta lang kayo sa Google Map. Jesus Nazareno, ituturo na kayo niyan. O sa West Map, sa bahay namin. Salamat po. God bless all.